Hey Marys! What's up nerds? It's me again, Ronan, and welcome back to my channel! Hi everyone! So, kamusta kayo guys? How are you guys doing? Ilang weeks na ba yung last kong upload? Actually guys, hindi ako nakapag-upload kaagad kasi nga, nag-travel ako, di ba yung sa last video ko, ito na nga pala update, no? So, life update guys. So, yun nga, nag-travel ako nung sa last video ko, nakwento ko sa inyo. We went to Taiwan. May mga videos naman akong nakuha or nagawa. Pero hindi ko pa siya na edit guys. Alam niyo namang, di ba, yung sa Boracay ko nga na video, parang napaka-inutil. Walang kakwenta-kwenta yung vlog ko. Hindi ako masyadong marunong mag-vlog in public. So, kailangan ko pang yun, i-practice yun ng malala talaga. But anyway, yun. So, pumunta kaming Taiwan. Sumali kami sa tour. Actually, yung tour na yun, matagal na namin yung binook, parang ganyan. Last year pa yata. The good thing about this, parang tour na sinalihan namin, staggered payment siya, so hindi siya bultuhan. So, talagang hindi mo maramdaman, bayad ka na ng bayad, and then until yung last bayad mo, alis na, parang gano'n. It was parang since it's my first time nga going out of the country, parang very memorable sa akin yung experience na yun. First time kong humarap ng immigration, first time kong makarating sa ibang bansa, first time kong to experience different culture. Very memorable yung experience, sobrang na-enjoy ko. The crazy thing was, prior to the trip, nagkasakit ako guys. So, parang bago pala sumabog itong coronavirus, yung na issue, nilagnat ako. Pero nawala ka agad yun, parang siguro mga overnight lang yun. But then, after nagka-sore eyes ako. A day before the flight. Parang ganyan. Guys, parang feeling ko ang daming balakid bago. Akala ko hindi ako makaalis kasi nga may feeling I'm kind of under the weather. Feeling ko may sakit ako. Parang ganyan. Napapraning na ako nung mga time na yon. But then, yung a day bago nung flight na yun, kasi yung flight time is gabi, nawala na. I'm feeling okay. So yun na na-experience ko yung humarap sa immigration nga, dire-diretso naman. Muntik pala kaming na maiwan ng flight kasi sobrang haba ng immigration pala dito sa Pilipinas, no? Sobrang haba. Yun yung pinaka-tedious na, pinaka-dreadful. Pero since nga it's my first time, so through the entire process, excited ako. Bulol-bulol pa ako pagharap ko dun sa immigration. Nakakaloka talaga. Pero enjoy naman. Sobrang enjoy ako. But then, pagdating namin sa Taiwan, eto na yung kasagsagan ng coronavirus na parang magla-lockdown yung Taiwan, ganyan. So, sinabihan ako na baka mamaya, habang nandun kami, nag-lockdown, ganyan. Parang FYI, ganun. Pagdating dun sa airport, lahat ng mga tao na nakakasalamuhan namin, lahat ng mga tao, even outside the airport, naka-mask sila. Sobrang naka-mask. I'm gonna try to edit the videos and then i-upload ko na lang probably the next na videos ko. So parang this time, parang storytelling muna tayo. Since nga February, parang second week of February, yung sobrang lamig pala ng Taiwan. Sobrang lamig niya na pangalawang araw pa lang guys. Yeah. So, dumating kami ng night, kinabukasan, ayan na, nagka-sore throat na ako, sumasakit na yung lalamunan ko. Paunti-unti pa, hindi pa ganoon, pero parang papunta na doon. Pangalawang araw pa lang wala na akong boses. Sa sobrang lamig. Hindi ko in-anticipate yun, pero plakado naman ako sa outfit na panglamig, pero parang hindi ina-anticipate ng katawan ko na yung sobrang lamig na ganun kalamig. Nagkasakit ako actually. No, yun, sobrang ganap, sobrang pictorial. Of course, kahit na, alam mo naman tayo, first time natin pumunta doon. Siyempre, lahat ng
lahat ng pwedeng pagpa-picture, picture dito, picture doon. Sobrang saya, sobrang ni-enjoy ko naman, sobrang ni-enjoy ko yung country, very manghang-mangha. It's one of the reason kaya hindi ako nakakapag-video nung nandun ako, guys, kasi sobrang manghang-mangha ako sa lugar. ignorante talaga ako. So, infrastructure nila, yung mga bridges, yung mga, even dun sa mga provinces nila, yung mga infrastructure, yung mga daan, ang lalawak ng mga daan, yung, basta ang ganda. Kakaiba siya. Siyempre, hindi ko maiwasang mai-compare sa atin dito, no? EDSA pa lang, wala na. Basta yung, especially pag pumuntang province, kasi pumunta kaming province patong-patong yung mga skyway. Wow! As in, wow, ganda. Siguro, I can't wait to see other countries ulit, yung mga ibang, para lang makita yung mga infrastructure nila. Yun. Manghang-mangha ako, sobrang lamig, parang mas malamig pa sa office na. Nagkasakit ako, guys, grabe. Actually, nung pagdating namin dito, the funny thing was, natatakot ako kasi baka ma-quarantine ng 14 days, ganyan. Pero hindi naman nangyari yun kasi pagdating namin dito, nung yung araw mismo na yun, nagkaroon ng ban yung Taiwan. So, bawal umalis ng Taiwan, bawal pumunta dito yung mga taga-Taiwan. Yung araw na pagdating namin. Well, nasa immigration pa lang kami dito sa Pilipinas, dito pala, nakalanda kami dito. Meron pang nakaalis na flight papuntang Taipei. Pero, after nun, I think, wala na. Kasi, kinancel na yung mga flight, ganyan. Diyos ko na, magpupokpok ako doon sa Taiwan. Wala akong pera. Pero ano lang naman yata, yun, I think, 1 or 2 weeks lang siyang naban. Pero, di ba, syempre, yung gastos mo doon. Oh my goodness. Boss, yung savings. But anyway, I'm grateful na nakauwi naman kami dito. And then, nakakuha kagad ako ng fit to work na naipasa ko dun sa clinic namin sa office. Kasi I think yung kasama ko, hindi siya nakakuha. Kasi na-quarantine siya ng 14 days. Diba? Self-quarantine lang naman yung gagawin. Diba, para araw lang yung pagitan namin ng pagkuha ng fit to work. Hindi siya nabigyan ako kasi agad-agad. But then, nakakuha na ako ng fit to work. Doon naman ako talagang, doon parang nagmamanifest niya. Sumakit lalo yung lalamunan ko, nagkaubo ako, sinipon ako, pero hindi ako nilagnat. Yun lang naman yun. Kasi sabi nila, pag coronavirus, importante yung lagnat. Kailangan may lagnat ka. Hindi ako nilagnat. It's more on ubo, sipon, tsaka yung sore throat. So, syempre, alam mo naman yung anxiety, health anxiety, yung issue natin. So, yung talagang grabe yung, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Lagi ko nalang inisip, hindi ako nilalagnat. Lagi ko inisip nga, okay yung resistensya ko, okay yung pakiramdam ko, inuubo lang ako, sinisipon lang ako. Parang, at pawala na yung, lagi kong ginaganyan, minumotivate ko yung sarili ko na, at least wala akong lagnat. Alam nyo guys, lagi ako nagpapakuha. Temperature, lagi yung hinahawakan yung ganyan ko, ganyan. Ano ba, mainit ba ako? Hawakan nyo nga ako, mainit ako. Okay lang ba ako? Wala akong lagnat. Praning. Napapraning ako. Hala, laklak ng vitamin C, laklak. Yung mga ginger. Sa Taiwan pala, bumili kami ng ginger, parang titimpla mo siya, eto. Ayan siya, oh. Parang ilalagay mo lang siya sa takore. Tapos magbubrew siya doon. Iinumin mo na siya as parang ginger tea. So maganda siya sa lalamunan, ganyan. Timpla ko ng timpla ng ganyan. Kasi nga, para mawala yung dalawang baktidol yata yung nilaklak para mumog yung baktidol. Para matanggal lang yung sore throat. Nawala din naman siya, umepekto naman, nawala. And then, hanggang nagsubside na yung ubo, hanggang nawala na yung sipon. So, I'm feeling okay. So, wala akong coronavirus. Kasi guys, diba, hindi naman natin may iwasan yun. Siyempre, virus season, ganyan, may epidemic, diba,
hindi, epidemic pa lang yata siya, di ba? Ganon. So, yung mind mo, paulit-ulit, hala, meron ka na, tapos meron ka pang mga feeling mo, meron kang symptoms. To, pinanghahawakan ko lang talaga dun, wala akong lagnat. Pero, talagang ang taas ng anxiety level ko. But the good thing was, hindi ako inatake. Mataas lang yung anxiety level ko, pero wala yung panic attack. Yung wala yung anxiety attack na hindi ako makahinga. Wala yung mga symptoms na talagang nagkaka-atake ako na I need to stop moving, I need to take a deep breath, I need to yung mga atake na ganon yung kagaya ng describe ko sa previous videos ko. Wala yun. Mataas lang talaga yung anxiety level ko. But siguro dahil high na high pa ako nun sa Taiwan na experience ko dun sa Taiwan, kaya medyo positive yung isip ko, natenga doon, naiwan doon sa kakakain ng hot pot. Hindi ko tinantanan yung hot pot, guys. Talaga hot pot for life, ganyan. Kaloka. Well, anyway, yun lang yung life. Ang haba, I'm sorry ha. I know some of you gusto na kagad dumiretso dun sa topic. Forward nyo na lang hanggang makarating kayo dun sa pag-uusapan natin. Ito lang yung nangyari sa akin lately, kaya dinitalye ko, ganyan, life update, ganyan. Sorry naman guys, masyadong relax lang. How are you guys doing pala? So, kumusta naman kayo in the midst of this epidemic, Keme? So, I know, it's a virus na parang, I hope na hindi ito naging trigger sa inyo. Hindi naman siguro, I'm hoping, especially for those who have health anxiety. Alam ko, pag may health anxiety ka, konting ubo lang, wala na. Diba? Ayan na yung isip mo, ayan na yung anxiety, paulit-ulit na yan dyan, na kino-convince, sinasabi sa sarili mo na meron kang coronavirus, kahit wala naman. Diba? So, let's stay healthy, guys. So, if ever na magpa-check up, kung kailangan magpa-check up, at paniwalaan yung doktor nyo para hindi kayo mapraning. But anyway, how are you guys doing? Okay naman ba tayo? I hope everyone is safe, everyone is healthy, everyone is at peace. March na tayo, guys. Ang bilis-bilis. Natapos na yung February. March na. So, panibagong naman ito. Lava naman ito. No? Okay, so, yung mga, yung pag-usapan natin ngayon, binibase ko dun sa mga questions na mga pinapadala niyo sa akin, no? Yung mga mini-message niyo sa akin, hindi sa messenger, dun sa fan page. May mga questions kayo doon na parang, ito klaseng question na to, parating lumalabas. So, I think, pahapyaw dun sa mga previous videos ko, na-mention ko na rin I think na-mention ko na itong mga na to. But anyway, yung mga questions na lagi akong nag-worry, lagi akong natatakot, anxiety na ba ito? Diba? So, maraming nagtatanong na, Ronan, lagi akong natatakot, lagi akong feeling ko ganito, feeling ko nag-worry ako lagi, ganyan. Parang too much na ba yung pag-worry ko, ganyan. Anxiety na ba ito? Ganyan. Yun yung mga questions na na-receive ko. Actually, guys, hindi naman ako expert, no? Pareho-pareho lang tayo, pero i-base ko lang din ito dun sa sarili ko, sa mga experiences ko, di ba? When you say, kasi anxiety is actually part sa buhay natin, di ba? Meron talagang anxiety. Anxiety sa office, anxiety sa kahit saan. Kasi part yun ng natin, ng life natin. Kasi I don't think walang nakaka-experience nito, no? Pero minimal lang, parang in a normal level. So paano ba natin masasabi na yung anxiety, yung worry natin is too much na? Kung you say anxiety, parang chronic na kasi siya. Pag sinabing chronic, hindi siya nawawala. Hindi siya nawawala. Siguro obserbahan mo for a major of a week or a month or 2
2 weeks, nasunod-sunod siya. Pag hindi siya nawawala. And to the extent na naapektuhan na yung araw-araw na gawain mo, araw-araw na buhay mo. Hindi ka na maka-function because of worried, because of yung worry hindi nawawala sa iyo. Pag bugidilat pa lang ng mata mo, andyan na kaagad yung worry, andyan na kaagad yung fear. Until na tapos paggabi hindi ka masyadong nakatulog, medyo mababaw yung tulog mo, it's because of the worry, hanggang sa sobrang pagod, kaka-worry, tsaka ka lang nakatulog, diba? Tapos pagising mo, ayan na ulit siya. Pero yung mga typical, nag-worry ako, 2 araw na akong nag-worry dahil si ganyan, dahil sa office ganito. I don't think it's anxiety something na kailangan mo ika-worry. So kailangan mo lang sigurong relax, and then mawawala lang din yun. When it comes to anxiety disorder, yun na talaga yung hindi ka na maka-function. Hindi na siya nawawala. Naapektuhan na yung sarili mo, yung day-to-day na pamumuhay mo, the way you think, the way you move, nagmamanifest na siya sa katawan mo, nagkakaroon ka ng mga physical symptoms. Yun na yung mga anxiety disorder na you think na kailangan mo ng, siguro, sa tingin mo na kailangan mo ng kumonsulta. Yung nagki-question sa akin nga kung tumataas ba kasi tumataas yung BP ko pag nagkaka-anxiety ako. Merong iba na tumataas talaga yung BP nila. It could be dahil hypertensive sila, na every time, kasi syempre, pag magkakaroon ka ng anxiety attack, may worry magsisignal yan sa brain mo na nagwo-worry ka, natatakot ka. Syempre, tataas yung BP mo. Di ba? So, kung may hypertensive ka, tapos may anxiety ka pa, so magkakaroon talaga ng effect yun. Pero kung hindi ka naman hypertensive, tapos tumataas yung BP mo, baka part lang talaga yun ng anxiety, tapos may anxiety issues ka, part yung anxiety mo, tapos i-observe mo rin yung sarili mo na pag subside na, umokay ng anxiety mo nung sa araw yung atake mo, check ulit ng BP, bumabaos. Baka mamaya, lang talaga yun, parang kung hindi ka naman hypertensive, para effect lang ng anxiety mo. Diba? So guys, huwag tayong mag-self-diagnose ha. Hindi ibig sabihin na dahil nag-worry ka for 3 araw dahil sa issue na ito or sa nangyari sa office, may anxiety ka na kaagad. Huwag dumiretso kaagad dun. It could be na dahil lang dun sa particular stuff na yun, nag-worry ka lang. After naman dahil lang dun sa event na yun sa life, sa event na yun sa office mo or something na na-happen sa family nyo. Kaya ganyan. Huwag ka kaagad dumiretso na may anxiety ka. For you to be able to think na may anxiety disorder ka, it has to be chronic. And one thing I've learned about this journey, the earlier, let's say na you are already diagnosed na meron kang anxiety disorder, or you already know na parang sige, mayroon ka talagang anxiety issues. The earlier you accept that you have that issues, it would be easier for you to actually live your life. Kasi most of us parang may anxiety lagi nating iniisip, sana bumalik ako sa dati, sana bumalik ako sa namimiss ko na yung dati kong buhay. Of course, syempre yung mga time na wala pa hindi pa nagmamanifest si anxiety sa buhay natin, wala tayong worries, ganyan. May miss talaga natin yun. But, since andito na, and of course, kailangan, hindi kasi isang gamutan lang kagaya ng lagnat, mawawala ka na kagad sa anxiety. Walang shortcut, sabi ko nga before, di ba? Walang shortcut. So, this is actually part of our journey for us na may anxiety issues, for us na may mental health issues, or for others na may mental disorder issues. This is actually part of our journey. It's part of our struggle. Sabi nga nila, we are the one who write our own stories, di ba? So, ito yung part ng struggles natin. So, ang importante is kung paano natin siya na-overcome. Of course, at the end of it, we will learn a lot of things, di ba? So, instead of mag-dwell tayo dun sa
sana mo bumalik na ako sa dati, bumalik na ako sa ganyan. I know, totally understand na may miss talaga natin yun. I totally miss tong times na parang, I'm fearless, na wala akong issues about worry, wala akong issues about, okay ba ako? I'm young, and I feel healthy, and I'm fearless. Namimiss ko yun, syempre, di ba? But now, I'm older, and parang nagdidwell ako into, I'm drawn to parang the inner world of feelings and thoughts and ganyan. So, na-evaluate ko yung nangyayari sa buhay ko, na-evaluate ko yung mga nararamdaman ko. It's actually a learning process. I'm grateful, no, dahil natutunan ko tong mga to. It's actually part of my journey. Itong anxiety na to, it's part of my journey. It's part of my life story. So, the most important thing for me is I'm living my life, and I'm doing well. Parang ganon. Hindi ako nagdidwell dun sa self-pity. Hindi ako nagdidwell dun sa sana wala na lang to, sana ganito, buti pa sila. Sila yun eh. This is me. I'm different. And lahat naman tayo different, di ba? Eto, ako lang to guys ha. I'm sharing my learning so far when it comes to this journey. So, it's part of my journey. Pag binabasa ko yung journals ko na parang, ang layo na ng nalakbay ko when it comes to anxiety. And marami na rin ako na-learn. So, parang dun sa journey na yun, I've grown as a human being. And I can say na parang I'm healing, and I'm learning, and the more na I've learned a lot, the more na feeling ko, nag-heal ako. Parang ganun. Kasi parang hindi na ako natatakot sa kanya. So, every time na I have an anxiety attack, every time na nararamdaman ko na nagki-creep in sa anxiety, pumapasok siya, nagmamanifest siya sa katawan ko, hindi na ako natatakot sa kanya. Naintindihan ko na siya, parang this is just a moment. Ito lang yung moment na to, magkaka-atake ako. And then after that, pag nawala na siya, I'm okay. Ganon. So, nagfo-focus lang ako dito sa moment na to na umaatake siya, na ma-overcome ko siya. Pag nawala na to, wala na, okay na ulit ako. Ganyan. And then I'll move on. Ganyan. And then I'll just write them in my journal. Ito yung atake ko ngayon. Ganyan yung nangyari. Ganito yung, I'm not sure kung ano yung trigger niya. I'm not sure kung bakit siya nagkaganon. Bakit ako inatake. Probably this is the reason. Ganyan. Sulat ko siya and then siguro somewhere about like mga year after, babasahin ko siya, ito yung nangyari sa akin, and nangyari ulit to sa akin, pero hindi na ako inatake kasi parang alam ko na kung paano gagawin at alam ko na paano siya haharapin. Na-overcome ko siya before, I'm sure ma-overcome ko siya now. So parang ganun. It's very important no na we help ourselves, hindi tayo mag-rely lang sa iba. I understand na may nagme-message sa akin na sinasabi nila na by watching my videos, napapagaan yung pakiramdam nila kasi they know na parang hindi lang sila yung nagsasuffer ng ganito. So, I'm grateful guys, no? This is the real reason kung bakit andito yung Anxiety Pinoy na channel. Kasi ito naman talaga yung pinaka-main reason. Though, as you can see, hindi ko ito pinopromote sa kahit sino lang na subscribe kayo. Kasi gusto ko na yung mga nagsusubscribe sa channel natin, yun talaga yung mga taong nangangailangan ng klaseng ganitong videos. Hindi yung mga wala lang, di ba? Okay, so I hope this makes sense, no? So, if ever na may mga worries kayong nararamdaman, huwag kayong mag-dive into, anxiety agad, disorder agad. No, that doesn't mean na may anxiety disorder na kaagad kayo. It could be na parang anxious lang kayo dun sa particular moment na yon, di ba? Kung hindi naman siya chronic, kung hindi naman naapektuhan yung buhay niyo, obserbahan niyo muna yung sarili niyo. Kung dire-diretso yan for the entire month, or the entire 2 months, or the entire week, or whatever, then wala kayong dapat ikabahala, or wala kayong dapat ikakaba. I hope this makes sense, no? I hope na nakatulong kahit papano. Thank you guys sa mga nag-message sa akin. Oh my God, pero papawisan ako. Thank you na sa mga naghihintay ng video, or kung anong nangyari sa akin sa Taiwan.
Nakakaloka. Thank you dun sa mga well wishes ninyo. Okay, so hanggang dito na lang muna ulit. If you have friends na you think na may anxiety issues, share mo yung videos na to. Please to subscribe to our channel kung nagustuhan mo naman or sa tingin mo it's nakatulong or na-enjoy mo yung content ko. Subscribe kayo sa video natin or sa YouTube channel natin and bigyan nyo ko ng thumbs up. And if you have anxiety issues or stories, share nyo doon. If you're comfortable with sharing your anxiety journey, share nyo doon sa comment section below para at least makita naman nila at makakita naman yung iba na nanonood ng video na to ng ibang perspective din at probably matulungan din sila. Okay? Thank you so much guys sa support ninyo and thank you for your messages. And yeah, so yun lang muna today and I'll do my best na i-edit yung Taiwan video. So, hindi masyadong haplakado kasi oh my god, sobrang namanghang-manghadog sobrang ignorante ako sa Taiwan kaya I know, it's my first time. Thank you everyone, and as I've always said guys, please choose life, and please choose happiness, and please start your day with a smile. Thank you and have a great day. Bye bye.